subscribe pa. By Jessic. Ingat! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Yeah, lipot lang iribanan tapo tapag alas 11. Papasok po ang DNR para po sa kabalibutan tatamanon ta. Unyan pong Thursday. Petsa 11 sa bulan po kan Hulyo 2024. Happy birthday lang po sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ayan, mga tugang, ano, may pangapunan ng presidente ng Pilipinas. Maging responsable daw po tayo sa paggamit ng tubig. Yan. O, tayo po nga na naging problema lalo tigit kahit po na nagkagwa po nin grabing ano yan. Grabing pag-init kang kinaban. Kanagagawa ng El Nino, dakol pong mga lugar ang talagang medyo nakaranas po kayan nin kakulangan po nin tubig. So, be responsible da po. Because water is life. And padagos na magigibo ng mga lakdang ang sa iyong administrasyon para masiguro na ang lambang Pilipino may mainom na sufisyenteng tubig na malinig. Yan. Okay, so yan ang mga mariray pa kita talig dito, pikakainom talig di so mga hali pa sa irarom kandaga. Kaya dapat na magtaranong po mga tugang lalo tigit dyan po sa mga pinagakuraan kitubig. Magtanong, palibutan po ng kahoyan, mga tugang tangani po na may mag-absorb, asin day magpara bulos pababa sa kabubuldan. And sabi nga ni kaya ni protiran po ang mga kabubuldan, lalo na itong mga identified mga tugang bilang mga watershed areas. Talagang ipagbawal talaga na magpara palod ng kahoy dyan, and padakulong pa, lalo ang protiran. At ang ani po na magkatipong po ng dakol na tubig. So, yan po digdi po sa tuya pong lugar, sa Kabikolan, mga tugang may mga areas pa na talagang medyo salat sa tubig. Okay? Kaya, ayan po ang pangapudan maging responsable da po, mga tugang, dyan po sa tubig na pinag-iinom niya to. And then, ngani na maging maging mas kapag-pakinabang sa gabos po yan na mga sabi nga ni kaya ni recursos natural na yan na pandugsong buhay. Kumbaga sabi nga ni kang mga survivors tabaga, itong mga safety officers, mga tugang, pwede kang makasurvive ng pirang aldaw basta may tubig ka sana, maski di ka magkakan. Pag nawara pa po yan, ako talaga may problema na tayo. Ayan po para duman po sa mga kabarangay mga tugang, seryoso po kita dyan. And kung may mga nahiling na mga sabi nga ni Ken naglilik, i-report po tulos yan. And then ay magparapawaga-awa ng tubig. Tangani po na maging magayon man ang sistema sa iba. Yan, ngunyan nga, di sa Legazpi, may nagkapirang areas na maluya ang pressure kan tubig. Ano doon nangyari, adi? Ayan, sabi kang presidente, at the end of the day, water remains at the core
not only for human survival but also for national development. Water is life. Water is for human beings. Water is life for our economy. Water is life, sabi po kang presidente. O yan ang mga ano yan, pahayag po ngunyan, mga tugang na pagiling na kan importansya po kang tubig. Okay? O yan ang mga sabi nga ni kaya ni padagos pong abiso. And then ang Department of Health, padagos man sa pag-abiso, mga tugang sa pag-ingat po sa dengue. And then mag-ingat mga tugang sa tuya po na ano yan, pagbiyahe, ingatan da po ang sa tuyang utak, magsurulog ng helmet. Yan, makilisa ko doon. Nakalagay talaga doon sa WHO, sa pinakababa, para mapangatamanan mo ang sa imong utak. Dapat nga, pagtaiso mo, paggamiton mo yan, tangan hindi kalawangon. Pagkatapos, alagaan mo ang puso mo, para dahil mapiktaran ng utak mo. At siyempre, nagkupab ng brain, ng blood ba yan. And then, sa pinakalas, kumaon ka ng masustansya, maging aktibo ka, sa pinakalas, nangyari, gumamit ng helmet. Di ba? Sa mga nagkaka-aksidente man ng God, mga tugang, para maiwasan po yan. Mag-alagaan daw po natin ang ating kalusugan. Ang brain health is very important. Ayan po, tabi adi. O yan, ang mga nagkakapira po, mga tugang na ano yan, padagos pong pinagbabantayan. And then, siyempre, ang mga pangyayari pa, kung ano nang mangyari po dyan sa pasaway kang China, talagang sisadirin ang West Philippine Sea. Ano nang papamar? Ay lingon ta po ang gobyerno na lang natin kung anong mga sistema. Taday man kaya medyo sensitibo One false move po mga tugmit, pumutok sana dyan ng saro, naku, gira na yan. Kaya aram tamasan na kung sabi baga ni Florante, walang nananalo sa digmaan. Di ba? Maski siguro ano kakahanda, pero talagang wala akong nananalo dyan. Lahat tayo talo. Okay? O, kaya po naman sa mga kabarangay, mga radji kita. Iyo. Alright. And siyempre, sa mga ka-farmers lalo sa mga barangay, naglilibot po ang Provincial Agriculture and Fishery Council officers, kasabay po si Chairman Rene de los Reyes, sa mga barangay, sa mga barabanwa, na pigiinggan nyo na buhayon ito po na Barangay Agriculture Fishery Council, tangani na dyan pa sana sa barangay, mai-raise na sa concern, mas madali ang channel, kaysa sa agi sa munisipyo, sa at least sa barangay mismo, kung pwedeng ma-address na dyan na mismo, dakulang bagay po yan. Kaya, saludo po duman sa mga banwaan na simbag sa pangapudan kang PAPSI, na i-organize, giraray, buhayon, iyan po ng mga BAPSI, yung Barangay Agricultural Fishery Council. Tangani po na iyuan talagang magiling akan mga sitwasyon ka mga parasira asin mga paraoma. Pagkatapos, iyuan makapagpaabot ng tulos nin magakanigong mga halimbawa hagading tabang o ayuda sa magakanigo pong mga mga ahensya di gobyerno. Tangani po na masusteniran ang sa ino pong pangurual daw na pagbuhay. O iyo po ang mga obeto kaya nagdurumana sila sa Tiwi, kasud sa Santo Domingo sa Barangay San Andres, salamaton kay Kapitan Eva, kay Kapitan Eve Banua, ayan, Evelyn Banua. And then so iba po na mga nagparticipar duman. And siyempre sa tabang po kang Municipal Agriculture Officer, si natin dyan, si Mr. Gregorio. Okay, sa iba pang mga barangay, mag-organisar po, tabi. Lalo na sa mga sa mga may coastal, sinaon po sa mga kabulda, mga nagtataranom, tangani po na madali, talagang aktibo ang PAPSI niyan, Provincial Agriculture and Fishery Council. Konektado sinda sa kuduman sa itaas, di ba? Na nakakapagpaabot po ng mga resolusyon, nakakaigwa po nin magayon man na resulta, na talaga pong napapakinabangan ka sa itong mga paraoma. Okay? So, para madangog ang boses po nindo, mag-organisar.
tangani po na mas madaling mapansin pag organisado. Di ba? Kaysa individually kitang nag-rebook. Okay? O paano?